Magandang umaga mga kids! Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang mga patinig. 5 letra ang kailangan nating pag-aralan ngayon. A, E, I, O, U, A, ate, A, alon, A, apo, A, apa, aso, apat, anim, anino, atis, aklat, asin, ahas, anak, ampalaya, alak, araw, asawa, apoy, aswang, agila, elepante, espada, hélice, X, I, ilong, ipin, ipis, ilog, itlog, inihaw,
I. Inay. I. Ibon. I. Ikaw. Isaw. Ilaw. Isda. Isa. Itak. Isla. Okra. Okra. Oso. Usa. Ulam. Unan. Upuan. Ulan. Utot. Ulap. Ulo. Ubas. Uod. Ulupong. Sa mga batang nahihirapang magbasa, kontakin nyo lang ako sa Facebook, TikTok at saka YouTube.